Money is the root of all evil. Money is the root of all evil. Pero bago natin sasagutin ito muna. May dalawang rason kung bakit nagiging masama ang isang tao. Una, walang pera at walang nalalaman paano kontrolin ang pera. Pangalawa, maraming pera at walang nalalaman paano kontrolin ang pera. Kung wala kang pera at di mo alam kung paano kontrolin ang pera, ito yung mga rason, di ba? Nawawalan ka ng pera kasi inuuna mo bilhin ang mga wants bago ang needs. Pangalawa, hindi mo alam ipon. Pangatlo, hindi mo alam magbigay ng tithes. Ito po yung tithes na sinasabi natin. Ito po yung dapat na ating gamitin na formula. Ito yung income minus 10% na tithes minus 20% na expenses equals 70% na expenses. 20% na savings. Yun pala yan. So, yun yung dapat natin gagamitin na formula. So, nasasabi nga na kailangan natin magbigay, nasa Bible nga, sa Malakay 3:10, na dapat tayong magbigay ng tithes. Yan po yung sinasabi na bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in thine house. And prove me now wherewith, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven, and pour you out a blessing, that there shall not be room enough to receive it. Meron din sa New Testament. Ito yun. Hebrews 7:5. And verily they that are of the sons of Levi, who receive the office of the priesthood, have a commandment to take tithes of the people according to the law. So, kailangan talaga natin magbigay ng tithes kasi nasisiyahan ang Panginoon at bibigyan tayo ng mga blessing pag magiging cheerful giver tayo. So, maraming pera at walang nalalaman paano kontrolin ng pera. So, kinokontrol sila ng pera. So, ito din yung formula natin. Yung sinasabi kanina na income minus 10% na tithes minus 20% na savings equals 70% na expenses. At kung marami ka talagang pera, so dapat ka talagang magbigay. So, is money the root of all evil? In 1 Timothy chapter 6 verse 10, for the love of money is the root of all evil, which while some committed after. So, the love of money. Hindi po yung money, kundi yung love of money, yung pagmamahal sa pera. Yun yung masama. So, kung wala kang pera, so magnanakaw ka kasi mahal mo yung pera. Tapos, magiging prostitute ka kasi wala kang pera dahil mahal mo rin ang pera. Magbigay o magbinta ka ng yung body organs dahil wala kang pera at wala kang alam kundi mahalin ng pera. Kaya kang kinokontrol ng pera. Ito yung abortion. Bakit ko ini-include ito? Ito yung bakit kasi nagpapa-abort yung iba kasi wala silang pera. So, of course, may robbery din. So, kung wala siyang pera at mahal niya yung pera, so, mag-hold up siya. So, at marami pang iba. So, kailangan natin ng financial education. Kasi kung wala tayong financial education, magiging ano na ang laman ng utak natin na mga masasama. So, kung halimbawa, itong martilyo, di ba, hindi naman masama itong martilyo na to. Kasi ginagamit nga ito na pampupok ng pako para sa mga karpentero. Masama lang ito pag ginagamit mo pang patay ng tao. So, ganun din ang pera. Hindi naman masama yung pera, magiging masama lang kung gagamitin mo sa masama. So, kung marami ka namang pera, dapat ka talagang magkaroon ng mga
make a difference. So, make a difference kung marami kang pera. Paano yun? Change the world. So, paano mo i-change yung world mo? Of course, you have to give. Kasi, hindi naman madadala ang pera sa langit eh. So, kailangan kang magbigay. Kailangan kang tumulong kung pinakailangan. Kasi, marami kang pera. Di ba? Maliban sa abundance formula, magbigay ka kung marami naman ka talagang pera. So, that's why in International Marketing Group is here. To those who have less, we give. To those who have plenty, we guide. To those who are suffering, we care. To those who have happiness, we treasures. We in IMG welcome you as our family member. We teach, we educate, we give learning, we give our hands, we guide you all the way. So marami pong salamat at sana po i-subscribe nyo ang channel na to. God bless.